Hello and welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Naka-live tayo, naka-live pala. Live pala yan, kala ko intro. O yan, ang ating mga ladies nakatambay. Anong ginagawa nyo? Sarap ng suha. Ito yung buko? Painom nga rin. Visit ka mo. Ang tsato'y bado kaon. Kung magkaboy, hindi naman na yung masarap ng tulbang. Kami gamit na. Magkuha kung kaon. Lagay mo na dyan sa basket. Pero wala pa nga, di pa din naalis yung pa nga lang mag-live eh. Pabantay natin dito mga isukuan. Itulog nyo muna guys. Pag nagutom kayo, magmukbang kayo. Wala kami magawa doon sa amin guys. Ilan out pa na naman. Ang ulan kasi hindi kami nakalabas. Pag mag-brown out na Nag- isang oras lang daw. Oh. Hello po, Ka Rolanda Feralta. Good morning po. Good morning po. Good morning po. Ingat po kayo dyan. Nakahiga lang ako guys. Kaya hindi ako. Mga Hindi ako makapagod. Dati may samad. sumamba kasi kami. Masakit lang ng pit ko dito. Naimbag nga bigat siyo po. Yan. Good morning din po. Tambay lang kami dito sa ilalim ng puno ng mangga. Oh, meron pa pala tayong saging. Hindi pa pala nalpaos. Good morning ka DFL. Hey, Hello po Sir Alan Aquino. nabili natin santo, ubos na rin. Magdikit-dikit nga kayo doon. Oh. Dito rin. Nasine. Hello po sa ating 28 viewers. Ay, dito daw kayo. Sumamba rin daw si Ka Rolanda. Kami rin po sumamba kanina. Nasa 8. Ito ang favorite. Masarap yan. Good morning, Peng. Hello po, Sir Carl Fernicol. Ano yung cellphone mo? Ayun nga pala. Kinuha ko yung SIM card. Magkanta ka daw ate. Kanta ka man, Greta. Anong kantahin ko po? Sige po, i-request nyo po. Pakantahin natin yan. Anong bonggang-bongga. Ako ang kasama. Buhay. Pero hanap mo siya. Mga kanta daw ni Moira. Ang mga... Ewan mga kanta ni Moira kasi mga hugot-hugot yung kanta Ikaw niya. at eh. ako. Pero iba na ata, no? Ang hugot ng mga kanta niya. Ikaw nga, Ante Ligaya, magkanta ka nga. May nahanap ka pa, ante? Laksan mo eh! Saan daw eh? Hindi nila marinig. Hmm. Go, Ante. You can do it. Saan naman kanta yun? Oh, ito. Never believe. Kung may kanta si Puat. Yan, hello po sa 42,000 viewers. Ayan, good morning. At magandang gabi sa ibang bansa. Doon ka. Shout out muna tayo, guys. Ay, may sandalan pala dito eh. Pa-shout out naman, G. Daya mo, di ka nagpakita nung nagpunta ako dyan kina Chen. Sabi ni Reshu. Hello Kuya Gilbert. Resyo. Gilbert. Sabi ni Schubert. Hello kay Ate Cha. Ayan, good morning sa'yo, Ate Cha. Good morning po, Ma'am Hi, Cha, si Ate Cha. Hi Ate Cha. Solid. Ate Cha rin. Sorry po. Aging Cha. Ding Cha. Nembang nga bigat. Hello Gigi and Auntie Pasin, Auntie Ligaya, sabi niya. Sabi naman ni Ma'am Cynthia Peros. Go Auntie Ligaya daw, kanta mo. Magkanta ka daw. Sige na, magkanta rin daw kayo para marinig din nila yung maganda yung mga Good boses. morning din po Ma'am Daisy Pakling. Ayan. Shout out kay Sir Esmael for Maso. Saan si JJ? Kay Sir, taktakin sa media. Na, JJ, videoin kita. Nag-ihi.
Pataba ka, G. Lalo kang gaganda. Sabi ni Sir Brent Court Flores. Ayun ko ba dyan kay Gigi? Shout out, Hindi siya happy birthday. tumaba-taba. Yan, happy birthday po kay Kuya Abraham. Ano yan, atay? Yung kay, Ablenay? Yun. Yung kay Ka Orolanda. Nawala kasi. Abraham Aglinay. Shout out po. Happy birthday po kay Kuya Abraham Ablenay. Abraham Alignay. Alignay. Happy birthday po. Happy birthday po, Sir Abraham. Gandang umaga po. Dapat makakain tayo. Ito. Baka mahilig yun eh. Narinig ka? Ayan. Hello DFL. Shout out naman from Stockton, California. Shout out din kay Mami Mika. Lagi siyang nanonood ng vlog nyo. Minyo, heart you. Ayan. Hello po Mami Mika. Ayan, shout out po sa inyo. Ingat po, kayo Mami dyan Mika. sa California. Kay Mama Phil. Kay Ma'am Merlita Arlene Ramos Gakusa. Ayan. Hello po, ingat po kayo dyan. G, wag ka nang aalis ha, sabi ni Ma'am Merlita. Paluin kita sa puwet. Sabi niya. Shirley Dukutin, good morning mga ka-DFL, have a nice day and shout out lahat ng nanonood. Ayan, shout out po. Sa lahat ng Shout out po, Ma'am Shirley Dukutin. ito yung guys. Ingat po kayo dyan. Ingat po kayo dyan. Ang ganda dito, oh. Wow. Wala nyo guys kung nasan kami. Ayan, abangan nyo sa aming upload. Wala nang tambay lang. Meron kami yung panibagong hideout. No? Ang ganda oh. Parang nasa ano lang kami. Tabi-tabi ng ilog. Hindi ko makagat. Yan, happy, ayun kay Ma'am Jelena. Pa-shoutout po, birthday ko sa May 26 and graduation po ng Unica Iha ko sa May 27. Thank you, God bless. May? Bukas. Bubukas. Ayan. Happy birthday po. Advance happy kay Ma'am birthday. Angelina F. Bale. At happy graduation din sa kanyang anak. Ayan. Congratulations po. Ayan, thank you so much po kay Ma'am Peralta sa pie sticker. Wow, thank you so much po, Kaka Orlando. Ingat po kayo dyan. Yan, lagi yan nagsisend ng sticker sa atin. Thank you so much po. Ingat po kayo dyan ni Karoni. Thank you po. Mangan man yun, itapawang. Kay Ma'am Florenda Quinto. Hello, Team DFL. Good day. Pa-shoutout from Virginia, USA. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Florenda Quinto. Hello po, Ma'am. Nagmaya tayo makapamis Mete Provincia. I-hotspot mo nga ako. Magpano ka dito. Yan. Kasi na ako maghawak ng pen. Pa-shoutout din ng asawa ko habang naglilinis ako naman nagluluto. Watching from Las Piñas kay Sir Ismael Formacion. Ayan. Shoutout, ingat po kayo dyan sa Las Piñas. Diba? Kung ba? Ha? Gabi? Sa Kala mo sa ibang bansa ang Las Piñas? Las Piñas. Baka Las Vegas yung nasa isip mo. Good morning ladies from Kuya June and Ate Judy Fairview. Sabi ni Sir June Orehana. Saan po kayo sa Fairview? Kasi taga doon po ay kami. baka yan yung namit natin yung sa SM. Ayun, nagpapanta. Nagparban. Nagmayat ta ayan yo makapamismet ti probinsya. Yan, sobrang ganda po talaga dito sa province. Sabi ni Sir Drexel Pinpin. O, nilagpasan mo daw yung kwan ni Sir Edgardo Limpahan. Saan ba si Sir Edgardo? Hindi ko makita ko naman. Hello po sa ating 56 viewers. Sir Limpahan, wala po po, yun pala nakita mo sa, yun pala yung nakita kong comment niya. Kung naman sir, nagtampo ka naman ka, galong gano'n.
Hello, Sir Edgardo Limpahan. Ayan. Hello Mag-okay po. kay Sir, shout out natin yan. Ingat po, Sir Edgar. Limpahan. Taga saan po kayo, Sir Edgardo? Yun pala. Pa-shout out Miss April. Sabi niya. Hello po, Sir Edgardo. Ano? Edgar? Edgardo. Edgardo Limpahan. Sa Laguna daw siya. Saan po sa kayo sa Laguna? Kasi may mga kamag-anak po kami dyan sa Kalamba. Naimbag nga daw kanyayo amin idol DFA. DFA. Ano yun? DFL. Department of Foreign Affairs. Makin anak ketambo. Naguluhan kami. Kasama ko dito kasi may nagdali apo ni Pasing. Opo, si Tambo. Yung Tambo po is anak ni Anod. Bali, apo ni na Auntie po ni Pasing. Auntie Pasing. Si Tambo, yung tatay po ni Tambo, anak po ni Auntie Pasing. Makin anak Tambo. Makin anak Tambo. Ba't kasi Tambo daw? Makin anak Tambo. Kin ni Tambo siguro ito, no? Iba po si Tambo, iba rin po si Balong. Si Tayong. Tayong naman po. Balong Tayong yan. Isang tao lang po yon. Magkakamukha lang yung mga bata kasi dito. Shout out po from Mila Doctoliro. Ingat po kayo palagi dyan. Watching from Kodiak, Alaska. Ayan. Hello po kay Ma'am Mila Doctolero. Hello po, good morning. Hello DFL, paki-shout out sa akin Rose Rose Bus. Huwag man lagyan ng sound dyan. Nandiakaon. Dupal. Magbasa ka rin ng shoutout dyan. Dito dulo. Nag-ano kami dito guys. Nag-atiksay. Charot. Magabang kami guys ng timba ay Upo lang kami nagkakain guys ng mga sari-sari. Ganda mo daw talaga Peng, sabi ni Sir Car Fernecol. Wala nga ako sa video. Baka ako yun. Hindi po ako si Peng. Greta po ako. Naman ninawag. Drexel kanayon na buya simula pa noon. Nag-umpisa kayo mag-vlog si Peng at Aisa Pelan. Talang. Sabi ng kasama ko kasi anak ng kapatid yun na babae yung teacher. Ano yan? Angie? Ano daw? Sabi ng kasama ko kasi anak ng kapatid yun na babae yung teacher. Sino yun? Hello po kay Sir Charlie Makaspak. Kay Sir, ano to, babae ba to? Vanilla. Iharap na lang natin. Ayan, gusto lang din pala namin mag-thank you sa mga mga bagong subscribers. Ayan. Basket. Yung ating subscriber is continue pa rin naman Lalo na si Phil. Yan, set up lang namin. At walang dalang stand. Magkakatabi daw yan, mga slim. Magkakatabi daw yung tatlong slim. Slim, dito kayo. Magkakatabi daw yung tatlong slim. Uy, slim naman po ako. Guys, sa camera lang po ako medyo malapad-lapad. Pero sa totoong buhay, hindi po ganun kalapad. Sa totoong buhay talaga. Totoo po yun. Pero yung mukha ko talaga is may kalaparan ng konti. Wala daw sa dyan. Bugusog ka daw dito. Pakyot. Haggard. Pakyot. Morning DFL, shoutout naman April, salamat. From Chris Rohisio. Hello po, Sir Chris. Wait lang po. Excuse me po. Richard Rivera. Sabi ng kama ko kasi anak ng kapatid niyo. Ano niya, hindi nga mukha. Na babae na teacher. Wala kayong anak kapatid na teacher. Aba sa ating Jingjeng.
Linggar. Saan na ba kayo? Sexy ni Ate Greta sa isla, grabe. Patay. Hello po, Ma'am Vanilla Marsh. Marsh? Ayun, tinatanong mo dyan. Babae yun, oh, Ma'am Vanilla. Ah, Babae yung profile niya. Yan, nakita. Ha, ha, ha. Shout out from Bicol. Sino ba sino yun? yun? Sabi ni Chipeg. Carl Nicol. Hello po, Sir Carl. Ingat po dyan sa Bicol. Bicol. Bicol, Ayan. taga Bicol ni Rico ha. Imirik. Bicol. Bicol. Mga Bicol ba, malumanay magsalita? Hindi. Hindi. Matatapang din ang mga Bicolano. Kalapad ng mukha ko. Ang mga Bicolano, medyo matatapang din sila. Uragon yan eh, no? Mga Uragon. Basta Pag Bicolano, Uragon ang tawag. Pero mababait ang mga Bicolano. Magagaling pa yan magluto. I love watching your vlogs. I never miss your episode. Yan. Thank you so much po, Ma'am Rose Blush. Thank you Bash. po. Ingat po kayo dyan. Mga sponsor. Si Sir Gayam, wala. Lalo na si Sir Tulog na siguro Geronimo. si Sir Gayam. Tapos si Sir Gayen. Anonymous. Yes daw te, mga Uragon daw. Uragon. Si Sir Ngipin Upin. Ipin sa ipin. Sir Ipin and Upin. Yan, shoutout po kay Sir Chris Rohesio. Ingat po kayo dyan, sir. Mga sponsor. Baka gusto mo nga lagyan ng energy. Asa na si Ate Joanne? Yan, umuwi na po siya ng Morong Rizal. Ay, babalik din po yan pag after graduation ng kanyang anak. Sa June. June po ang balik. Gagraduate kasi yung anak niya eh. Kaya pagtyagaan niyo po muna kami, mga senior. Mga team senior. Senior ka na baga? Papunta na doon. Kami lang ang senior, guys. Pero hindi ka pa naman mukhang senior eh, no? Dalaging ding. Talagang ding pa lang, palabas pa lang ngipin eh. Oo, ah. Good morning ladies. Kamusta kayo? Pa-shoutout po Makaspak family sa Sapang Palay, Bulacan at One family sa Kamiling Tarlac. Ganda ng lugar niyo, mahangin. Ingat kayo lagi at God bless. Yan. Thank you so much po Ma'am Charlie Makaspak. Yan, shoutout po sa Makaspak family from Sapang Palay, Bulacan at sa One family dyan sa Kamiling Tarlac. Hello po sa mga Hello po sa mga taga Bulacan kayo at dyan. Tarlac. Ingat po Ingat kayo. kayo dyan. Saan sa Di Bulacan ba daw? Kamiling din kayo, ante? Hindi, ah. Sa Sapang Palay daw. Di sila Antipaseng and Tiligaya. Tarlac, Hirona. Kala namin anak ni Ate Eugene yun, si Tambu. Si PJ po yung PJ anak po yun, yung anak niya, yung medyo chinito. ano niya po yung Chinito. adopted. Naku. Magaganda talaga ang mga kayumanggi. Shout out Ate Greta at Lisio Ate Joanne from Sir Brent Kurt Flores. Ay, maganda po talaga ang kayo manggi. Pilipinang ang kulay. Paglaban ang mga negra. Kayumanggi. Proud Kayumanggi. kayumanggi. Proud, kayo manggi. Pero Proud sumusobrahan na yung amin eh. Ako medyo kan na. Medyo. Pauling na. Pauli. Yun talaga, hindi na magbago yung kulay ko na yan sa may mga itim ako eh. guys. Pasensya na kayo, guys. Sabi nga nila, too much black is chocolate. Salimutan ako. It's beautiful. Puparin mo na kasi yung jacket mo, nakadamit ka naman. Yan, shout out din po sa asawa ni Ma'am Rose Bash na si Sir Roy Bash from Florida. Hello po. Hello sa po. mga- Kay Sir Roy Bash at kay Ma'am Rose. Good Tama morning. ba? Bash. Bush, bash. Bash. Ganda naman ang Bash. ano nila. Last name Bash. Plido na yung bus. Bash. Hello po sa ating Bush. 57 viewers. Yan. Good morning. May inantay lang po kami dito. Kasi din, no? Bisita nila. Salimutan na. Kung manibuyaw. Alam na kasugalaw. O, idol, maliwanag na sa sukat. Sa Sikat. Sa sikat ng araw. Araw. Shout out Ken Jun, Tatyo, Ken Rivera family, J2 Baunyon. Bakit niyo po kilala si ano? Ay, lang kilala, no? Si, Si ate. Si Jen. kilala siguro nila. Kakilala niyo po ba si ate?
Ma'am Richard. Richard Rivera. Ano yan? Yan, shout out ano yan? Sir Ken June Tadeo, kay Ken Rivera, sa Ken Rivera family, kay J. Tubao from La Union. Yan, hello po sa inyong lahat. Mag-iingat pa dyan sa La Union at sa Di ba nakapunta na tayo sa loon niyo? huli. Ay, La Union ba yan? Nagpunta ng Doon ubas. sa ubas. La Union. Mag-harvest tayo ng grapes. Sa Bicol, maganda. Nagmayat dita ayan yun nalamiis. Wow, Ma'am Daisy Pakling, nalamiis. Nag-aambon-ambon ng Sa Bamanaw. Kain po tayo ng saging. paparating daw ang bagyo. Lalapkin ng kaw. Papasok na sa Philippine Area of Responsibility. Ginantay namin mag-ulan ng Thank you, malakas. it's bush, as in bush. Bosh. It's Bash. as in bush. B-O, bosh. Bosh. Lumatang ba si Tadanaw mo? And this sen. Mag-TikTok na lang daw tayo. yan. Nabasa! Hindi mo kasi hinawakan eh. Mag-TikTok ka daw, Jay. Anong gusto Yung nyo? may uso eh. Ay, may trending yung kuha na yung. Data mali. Ay, sabi ni kaliwat Mr. ka na. Richard, matagal na kaming nanonood ng vlog nyo. New idol. Mula umpisa ng vlog nyo. Ayan. Thank you so much po. Thank you so much po. Yung si Ate Jingjing po kasi yung panganay namin. Kaya hindi nyo po siya nakikita. Nasa Singapore din po siya. Bali, 3 po silang nasa Singapore. Yung magkakasunod na yon, si Ate Jingjing, si Kuya Alvin, si Ate Irene. Oh, next Nasa Singapore po lahat sila. Tapos si Ate Joanne, si Ate Greta, si Ate Isa, ako andito po. sa Philippines. Sa Korea naman daw tayo magkakasunod na yon. Papunta na ng Korea. Ba? With tita. Pasingit naman kami Gusto mo doon ante sa Korea? Baka hindi mo kayang lamig doon. Kaya? Yan, shoutout po kay Sir Ricky De Mesa. Daming kwan. Yan, kay Kabagis, Rose Ann Ibalan. Hello, ingat po kayo dyan Hello sa po. Biskaya. Kamusta na kayo mga DFL from Sir Donato Aploro? Yan, okay lang naman po, sir. Sabi naman ni Sir Brent, may boyfriend na po ba si Ate G at Ate Feng? Wala pa po. Pahanap ko nga din yung sikat dyan. Para mag-asawa na. 3 kami, wala pa? Oo Di ba mayroon na yon? May dalaga Wala. din yan sa Wala ba yun? Ligaya. Wala na. Wala na sila? Yung, di ba, minsan Para na po namin makapunta rin nakasama ako yung sa anak ng ibang Teligaya. lugar. Ibang bansa. Hindi, kahit sa kanya. Kahit sa ano lang, amyanan. Yan, shoutout din po kay Ma'am Valerie Arellano. Pinapa-shoutout po ni Sir Josh Ethan Rualizo. Hello po. Ate G at Ate Frey. Ilang taon ka na, Sir Brand? 10:45 p.m. Harris. Rose Batch. Hello po, me and my mom. Vanilla March, watch your channel a lot. God bless yan. Thank you so much Thank po. you so much po. Ma'am Baron Von Macnis. Sabi naman ni Ma'am Rose, I'm watching guys right now. It's 10:45 p.m. here Ang nang gabi. ng gabi. Wednesday. PM ng Wednesday. Ayan. Ayan. Thank you Ma'am Rose sa panonood po. Miyerkules ng gabi yan. Thank you po Ano sa nga, inyo. Thursday. Ingat po kayo dyan. Salamat po sa suporta sa Team DFL. Shout out din po kay Sir Rolando Bolosan from California. Hello po, Sir Rolando. And thank you din po kay Ma'am tapos na sila to. Yung isang Si muna. Vanilla yung isang Mars. muna, yan. Kay Ma'am Vanilla Mars. Yan, nanonood daw sila. Thank you po. Sa katakawan natin. Katawan ng ano. Yan, shoutout din po kay Sir Rolando Bulosan from California. Hello po. Ingat po kayo dyan. Good morning. Tanghali na ba ga? Good morning. Sa kanila good evening. Ay, good evening. Good evening sa mga taga ibang bansa.
Kwan pa lang sa kanila, Miyerkules ng gabi. Sa Ah, atin, kay- Huwebes na ng umaga. Sa ano, Kay, sa... kay mami Sang ni panyon? Billy, maraming salamat po Kay sa iyong Tita Flor. binigay. Anong pangalan niyo? Mamplo. Ma'am, Ay, ay, Ma'am Flor. Mami Flor. Mami, Ay, Mami Glo. ay, Mami Glo. Maraming salamat sa iyong binigay na Flor? Tinapay. ah, Biyaya. Sa amin. Yan, shoutout din po kay Sir Renato Aguinaldo. Thank you, thank you guys so much. I've been watching you guys when it was just Camera Girl and Isaiah. Yan, thank you po. Thank you po. At hanggang ngayon is nandito pa rin po kayo sa Team DFL. Oh, may dumating man, may alis man, pinapanood niyo pa rin kami. Thank you so much. Kaya hanggang nandyan din po kayo. Sige, tsatsaga po kami mag-upload. Kahit agkukulay na kami. Kahit minsan hindi na nakakalabas yan Piligaya. Sige, wag maya ka na maglaba. Hindi naman mapanis yung labahan. Ako nga, nakababad yung labahin ko. Good morning po mga idol from Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Shout out po kay Sir Proylan Ong Senko Simbre from Riyadh, Saudi. Yan. Hello po, Ingat po sir. dyan sa Saudi. hindi mo spinting na naman. Umaris na. Hello DFL lady. Shout out po kay J at Jenner from Baclaran. Jenner or Henner? Yan. Hello po sa inyo, Ma'am J and Jenner. J and Jenner. Jenner or Henner. Jenner. Then, Henner? Ano ba? saan ba? parang sila Kylie Jenner. Jenner ba Saan? yan? Ano spelling? Yan, shoutout din po kay Sir Bong Paredes. Yan, good morning po. Ingat po kayo dyan sa... Alam ko, Korea to si Sir Bong Paredes. Wow, Korea. Yan, si Ma'am Weng Hindi kayo nakita doon, Jay? Hello po, Hindi nga Ma'am eh. Weng. Ingat po kayo dyan ni Sir J. Hello po, Ma'am Weng. Yung nagbigay sa atin Sana ng, nakita tayo ng ni- kasirola. At pangbili ng mga kasirola. Thank Hello you po sa inyong binigay. Nagagamit na po namin ang aming malalaking palayok and kaserola. Sandok. Sandok, malaking sandok. Yung garan dati sa kwan. Dinala. Pabati. Pabati siguro naman po. Ang apo ko na si Sam Montes. Then, hindi ko makita. Kung gagawa ng movie, ang Mula DFL, sa Snow Lolo- White ang Lolo title. Lunes. Si Ate Peng, si Snow White. Si Ate Greta naman ang bruwa. May Grabe bro naman. ba doon? Pangkontrabida ba ang aking galawan? Snow White, Snow, Snow Black. Black. Hindi na si Baka Snow Black. Yan, shout out din po kay Sam Montes. Mula sa kanya, pinapabati ni Lola Jose Montes. Ay, sa lolo niya pala. Yan, hello po, Sam Hello po. Montes. Hello Yan, po. pinapa-shout out ka Ayan. ni Lola mo, Jose Montes. Montes. Ano mo si Julia Montes? Sabi ni ulit ni Ma'am Rose. Yes, of course. I look forward every day that you guys have a new upload. Love you all and I'm happy that Gigi is back. God bless to all. Thank you so po. much. Thank you rin po. Ay, thank you. Kahit hindi ako na. Kay Gigi. Kwenta mo naman sila, Jay, sa sa journey mo sa Korea. Kung malamig, umainit. Sa loob malamig, paglabas mainit. Ano yun? Hindi parehas. Hindi. Maarawan ka lang doon. Ay, hindi ko maarawan doon. Naimbag na bigat yung amin apo from Sir Rodolfo Batin. Yan, hello po Sir Rodolfo. Marami rin talaga kasing nung napanood mo yung yung siguro yung nagpaalam. Talagang marami din talagang nalungkot, naiyak, 'di ba? Kasi nga malis ka rin. Lalo na ko, Je. Nalungkot ka doon, Pagbalik, marami ulit natuwa. Oo Baka, Iba-iba yung nasalamuha ko. Naalala ko namin yung tulya. Tulad Yung ng doon, Kiladan. kila Kuya Dan. Dami yung nakuha niyo doon eh. O, wala ka na nun eh. Yung tulya. Kadami. Madami kang na-miss ng mga vlog natin, no? Isang buwan. Na yung galera.
Hindi ka kasama sa puerto. Galera. Ay, laki yun. Ano, Auntie Pasay? Ito, gargila. Naka-outfitan na naman kayo dun dalawa eh. Oo, kambal tuko na naman sila. Talaga. Hindi kami nakasuot ng kuno. Ay, Tupes? meron pala. Ay, hindi mo na kasya yung una Naghanap mong siguro pan. ng boyfriend si Ate G, kaya umalis. Ha? Ano po yan, nag-move on. Kasi na mo yung buhok niya, nagpagupit. Oo. Nag-move on ako sa buhok ko. Nagmahal, nasaktan, nagpalamig, nakamove on Pagbalik, na. nakamove on na. Pagbalik, nakamove on. Sarap na ang hangin na. Yan, hello po kay Ma'am Eliza Gomez. Good morning din po, Ma'am Eliza. Yan, shoutout din po kay Sir Melvin Magampon. Kay Sir JJ, yan pinapabati ni Sir Renato Aguinaldo. Hello po, JJ. Sir JJ. Yan, hello din po kay Sir Froilan Ong Senko Simbre. Yan, parang tapos na to kanina. You're welcome, ladies, from Ma'am Weng Damaso. Anak, kukunin niyo dito syrup tayo. Tukwain. May ginantay po kami Nagantay po kami Malaglag na managtuog mangga. na ako, Hinog na mangga. Hindi, sa lagubang. Kain tayo ng mga santol. Hello po sa inyo from lokal ng Bayambang Marikina. From Daisy Fajardo. Ingat po kayo dyan, mga kakabsat. Sa kabsat ng Marikina. Marikina, marami rin Ilocano dyan. Hindi ko natik may buko Ano, sabaw pa yan? Ito sabaw pa oh. Hello Ba Team yun naman? DFL, shout out sa tita ko na very supportive sa channel nyo. From Quinto ng USA. Ay, God Maraming bless salamat po. Ayan. good evening po. Thank you po, Ingat po kayo tita. dyan. Yan, nakikita Anong name rin po ako. ng tita nyo? Shout out po natin yung tita nyo. Sabi ni Ma'am Flor Agana. Ayan. Very supportive. Wow, thank you so much po. Nakakataba naman ng Oh, puso. from the world, very super. Very supportive. Sa mga Hello Maduna, how are you there? Uwi ka na boy. Gantay sa'yo yung mga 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 Charot. labahan. hindi ka nakatikim ng Ate Santol. Joan, recycling daw ng tinigaya. Saka Pati yung yung damit damit na. Tsaka yung damit ng tipasing daw. wag na yun. Wala na Huwag mo kaming kulit-kulitin ha kung saan yung Yung damit. cycling ko lang. O, di yun nasabi mo na Kate Joan. Hanapin ko mamaya. Tanungin mo saan nakalagay. Oo, saan daw nakalagay. O, gising na si Sir Kuyo kay Hello po, Aloha. Gaya. Sir Gayam. Hello po. Ingat ka dyan. Hey, Sir Gayam, good morning po. Good evening na no. Good Ah, evening. good evening po. Good evening na pala sa kanila. Oh. Sanay tayo kasi sa Siya. Patuloy Araw. po Ngayon. akong manunood ng vlog ninyo. Happy po lagi, masaya lang po tayo lagi. Siyensya na po lagi ako naka-comment sa inyo. God bless po lagi. Team DFL, take care. Thank you po. Okay lang po mag-comment ng mag-comment. Take care din po lagi sa mga senior citizen. Thank you po. Mga senior na walang ngipin. Good morning, magagandang dilag from Good morning, magagandang dilag. Keep vlogging from Syro. Ay. Code M. Nag-comment na sa Ate Joan. Palitan niya na lang daw. Palitan niya na lang daw ante. Nawala niya na naman yun. Manante, sabi mo, Mayroon. dalawa na yun. Baka nakasiksik lang doon sa mga damitan mo. Naku, hindi mo makalkalin mo yung mga damitan niyo. Diyos ko, parang Nakasiksik lang doon. Kasi wala akong pag-cycling magsamba. Hi girls. Cycling. Love from Hawaii from Remedios family. Hello po. Hello po, Sir sa mga Medios family. Yan sa Hawaii. Hawaii. And shoutout din po kay Sir John R. from California. Yan. Hello po sa mga taga-California. Ayan, shout out din kay Saluyot ti Amyanan. Ne. Good morning, Damdama pay lang ti Bagyo. Dito sana humina pagdating diyan sa para. Kaya nga po Pero yung iba, ginaantay din po yung ulan kasi nga, Para makakuan na sila. Tupin mo Makahanda daw yung mga na sila damitan ng- niya para mahanap mo. makanda sige. na ng talukan.
Mamaya daw Ate Joanne, tupiin niya. Pagdating Hello mo, po kay Sir maganda na. Roger de la Cruz. Ayan, good morning po. Hello po kapatid. kapatid. Ka Roger. Naragsak ng aldaw. Mga napipinta, sabi ni Ka-Vibes 143. Napipintas ka no. Wala kaming ngipin ga. ngipin na Okay lang yun. Ayun nga nagpaganda Kung may sa inyo. ngipin kaya ako, Hello maganda mga rin tayo nito. DFL ladies ng DFL. Hello beautiful ladies ng DFL. Kamusta kayo? Shout out kay Ma'am Maricel Onicencio. Hello po. Ingat po kayo dyan. Magkwan ka. Sabi ulit ni Ma'am Rose, I pray that you will have more subscribers. Wow. Thank you Thank po. you po. Ingat po kayo dyan. Thank you po Ma'am Rose at sa inyong family. Ayan, sana wag po kayong magsawa. Suportahan niyo po uli lagi ang Team DFL. Okay, so ayan ang ulan. Wala pa yan. May bahay mo. Magkanta ka daw muna ante. Ayan. Shout out sa mga viewers nating 63,000 viewers. Ikaw daw muna ante pasan. Hindi ako marunong magkanta. Hindi pwedeng di marunong. Kahit ano lang. Dali na. Oh, ikaw muna ang pasay sunod-sunod. Oo, para naman mag-enjoy sila. Oh. Ang halaman doon. Gilid mo dito. Hindi na. Ay, sari-sari. Yes, at mali. Sitaw, bataw, patani, Oh. kundol, patula, ubos, kalabas. Ubot na ang kalabasa. Ni Upot Auntie kalabasa. Gaya. Hindi kumita. Padawat dito. Padawat. Jay. Mayroon pa dun sa bahay isa. Pati ay manina. Naibos ni Puraw. Ay, naku, ante. Ay, Jeje. Mga naman sa bal. Napakanta Napakanta ka no? Kantang bukid. O, ikaw nante. For the 5, first time, 4, ante 3, kasi 2, napakanta pa. Go. Ante. May laban ka doon sa 5, kanta ng 4, ante. 3, 2, 1. Dara. Sige kami lang taga-sayaw. Dan. Ante. Dan. Dan. Bag, magili. Anak ang tatay. Kahit parang bukid kung ano. Parang bukid. 5, 4, 3, 2, 1. Paro-parong bukid. Nalilipad-lipad. Sa gitna ng daan. Tabaga. Ganda yun. Wala pa nga eh. Nani-nani-nana. Nang pakinding-kinding. Ano yun, ante? Ubus na? Bus na. Kaya naman ako saging. Napakain sa ante pasing ng saging ah. Naman ante pasing. Hi mga ladies, good morning sa inyo. Ante pasing, pa-shout out po from Imus Cavite. Ma'am Florence Orongan. Hello po Shout out mo daw. Napashout. Kasi magaling ka daw kumanta. Kay Ma'am Flores. When you Kanta. When are you going to have games? I really enjoy that. Ano daw? Ano daw? Kailan Ano daw? Maglaro? Hindi ko naintindihan. Ano po, magpapalaro ulit kami. Baka sa anniversary na po ulit namin. Wait nyo lang po sa December. Pagod na ako sa takbuhan. Takbuhan ulit. Hindi, mas matindi daw Hindi iba yun. naman yun. Mas malupit Okay naman lang yun. tumakbo. Basta may malakas. premyo Oo. sa dulo, di ba? Oo ah. Malay mo, tumaas Siyempre. pa yung premium mo, ano? Kaya lang, walang magpatalo sa inyo eh. Kasi naman, Gusto nila panay panalo. Walang talo. yung sa motor doon nagkakwande. Magpahig ako pag nainom sa kayo ng motor. Susunod ako naman magsali. Kayo naman ang ano, para may premium din ako eh. Oo eh. Oo eh, siya daw magkuhan, siya daw mag-instruction. Ako na lang para kuan magtago-tago. Tago ko lahat yung Baka naman kung doon namin hanapin, rungit ka rin ng rungit. Hindi. Ala, ginapawisan ka dito, ante, o silusa ka. Siyempre eh. Diba? Nasilos ko pa niya sa Yan, lagay shout mo. out po sa Mr. ni Ma'am Conchita, ano Sir Lito Natividad. Yan, nanonood daw sila ngayon. Hello po, Hello po, thank kay you so Ma'am much for Conchita. watching. Hello po, Ma'am Conchita Natividad. Ay may natibidad dito. Si Kwan, Si Marde. Mardi Natividad.
Auntie Pasay, magsalita naman po kayo. Musta na po live life nyo? Masayang live Masaya po ako. Live life. Kamusta daw kayo ng Kilmarasay? Kamusta daw Okay kayo? lang po kami. Hindi kayo gaway. Hindi po. Marites lang, no? Marites lang yung asawa ko. Magsamante. Marites lang po yung asawa ko. Ayun yung ginapagawayan niya. Mariotes. Mariote. Oo, Mariotes. Ayun yung ginapagawayan niya, te. Oo ah. Ayaw mo yung meron siya laging baon. Sobra man kung minsan kung kuhan. Kung Pag ano nga may bagyo. Uncle, ano na, magpasok ng Nakatali bagyo. na po yung mga ano niya. Mga kamarin niya, tinali niya na talaga. Nakaready na siya bagyo. Hala kayo. Sabi niya kayo, Yung yan kamarin na, ng di manok. pa italita ka balbalaya. Ano talaga siya, no? Ano ko ng tali? Tali ng kalabaw. di ba takot kasi sa Uncle Marsing pagkuhan? Mm. Pag malalim na yung tubig. Hindi na makatal na yan. Yung tatay ko naman noon kung ganyan na malakas ang hangin, magpunta dun sa sulo. Sa? Sa sulo. At takot din. Hmm. Nagmana. May pinagmanahan. Doon lang sa sulo. Di ba sa Uncle Marsing Doon ganun sa din mga sabi niyo? hali, Nagmana nga rin si Uncle Marsing eh. doon lang nakaupo. Hindi pag nireview ko sunag ka nakaraw. Kaya na. So, ayun guys, bali, puputulin na Thank you po po. namin ang aming live. Abangan nyo na lang po yung aming upload na to. Ayan. Sana support nyo po ulit kami. Thank you so much po. God bless po sa inyong lahat. Bye Ingat po. po kayo dyan. I love you, baby.